Hello Kapulangit! Nasa minibus po tayo ngayon at samahan nyo ako dahil may pupuntahan tayong medyo malayong lugar. Alas 6 pa lang ng umaga, bumiyahe na kami papuntang Dagupan kasama si Ermat at ang aking kuya. At ayun, bumaba sa harap si Ermat. Pagkababa niya ay inalalayan ka agad dahil bakit ba ang daming dalang bag ang mga nanay? Kala mo isang linggong mag-i-stay doon isang araw lang naman. Siguro ang daming supot na laman nung bag para sa mga pagkain na isa Sharon Cuneta, no? At yun na nga, nandito na kami sa Mangaldan upang lumipat sa isang malaking sasakyan dahil pupunta tayo sa Subic, Zambales. Kasama ang aking bayaw. Oy, kaway-kaway naman dyan, no? Poging-pogi. Ako sana ang magdadrive kaso di ako marunong Kaya ikaw na lang muna, bayaw ha. Oy, peace tayo. Baka kasi pag ako ang nag-drive, baka dumiriso tayo sa alog. Ay, baka di na natin makita yung ngiting ganyan ni Ermat. Maaga tayo kumalis kanina kaya medyo nakaramdam ako ng antok dahil napuyat tayo kakapanood ng UG's YouTube pala, YouTube. Bigla akong nagising dahil nakarinig ako ng parada ng isang opening ng basketball dito sa Manawag. Baka pwedeng maging news dyan. Ay, player. At yan na nga si Ermat nag-re-retouch na daw dahil malapit na kami. Samantalang papasok pa lang kami sa Tiplex. Isang tanong, ba't nga ba pag laging nasa mahabang biyahe ka, makakatay ka? Hindi na nga ako kumain ng almusal bakit ba nakakaramdam ka pa rin ng tawag ng kalikasan? Buti na lang nakita ko si ate, abalang lay pakakataik. Sabi nila pag nakita mo na tong maraming bahay, malapit ka na sa Subic, Zambales. Pero hindi ako naniniwala kasi marami na tayong nadaan ng bahay kanina wala pa naman tayo. Yun pala kapag dumaan ka na dyan sa may tunnel na yan. Paglabas mo Mars na. Mars, pautang. Andito na kami sa Subic. Wow, ang daming yate. Pupunta tayo dyan mamaya. Nakaschedule tayo ng alas 5. Kaya pupunta muna kami sa isang mall dito sa Subic at ang Harbor Point. Kailangan namin munang lumibot dito. Pampatay oras ba? Kasi patay na patay ako sa'yo. Tsareng! Anong sabi mo? Sabi ko baliktad yung mas nyo pero joke lang. Sa kapapatay namin ng oras, nagbenta na rin ako. Hello ma'am, sir. Bili na po kayo. 150. Sabi ni Ermat, kakain daw kami sa SNR pero sa isang kondisyon, magpakaunggoy ka. Ako naman na tanga, uto-uto. Ito. Like duty free. Like. Return mo yan doon Ano po yan? Bali yung tip po natin, bali 500 pesos po. 500? Opo, 500. Nagbayad na po kami doon sa harap Ay, hindi po. Ano po dito? May bayad yung service pa namin. Wait lang, kukunin ko lang dito sa bag. Ito, bayad to. Ay. Oras na para kumain. Meron tayong vegetable salad. Meron tayong manok na malutong. Amoy pa lang ulam na. Ang gravy nila amoy sibot. Ang sarap ng chicken. Nauna na rin kumain si Ermat. Kamay-kamay dyan, Samantalang ako sinabaw ko ng aking gravy. Kasi ang sarap talaga. At yun na nga sinasabi ko, balutin mo ako sa liwanag ng iyong mga manok. Huwag nyo daw siyang pigilan kasi para sa bunso namin yun. Yung bunso naming aso, si Sander. Patitirang buto ng mga katabi namin. Tinirada. Alam nyo na ang mga nanay, concern yan at mabait sa mga hayop, di ba? Pagkatapos namin kumain, dumiretso na kami sa duty free Pure Gold at nakita ko si Kuya. Alam mo na kung sinong buwangas. Guys, Korean noodles, andito po tayo ngayon sa duty free. Ito po ako. Mama, gusto ko Cadbury. Mama, gusto ko Cadbury. Bili mo ko. Sige no. Magkano? Hindi kami napapagod kakatulak ng cart. Napapagod ako sa kakapili ninyo.
Nanulak. Ano? Ba't kayo nanulak? Ano naman, Nanulak kayo. napansalan kita. Ano? Ang dami palang nakapaligid dito na barko dito sa Subic Bay. Akala ko nga nasa France ako eh. Kumusta po? Nandito na po ako sa France. Ito po yung... Anong pangalan nito? Anong pangalan? Fantastic Park. Bubo yung pangalan ng... Yung sa Paris. Keeper Tower. T4 Tower. Ito wala yung kita po. Joke lang. Malapit na mag-alas 5 kaya pupunta na kami sa aming pupuntahan. Alam nyo ba kung bakit nakaputi kami? Dahil sasakay tayo sa yate. Ayan, nilalabas na ang senior citizen card ni Ermat. Nagpaparehistro na po kami. Ayan po, madami pong nakikitang yate dyan. Maya-maya sasakay po tayo. Siyempre, andyan ang pusa. Welcome po kami at medyo 1 oras ata ang paghihintay namin dito kaya dilat ng aking mata kakahintay. Sobrang excited na namin guys! Kahit hindi halata sa mukha. At yan na nga pinalipad na ang drone ng aking bayaw para ipakita sa atin ang view. Let's go! Uulit-ulitin ko sa'yo ang nadarama ng aking puso. Ang damdamin ko'y para lang sa'yo. At kahit kailanman di magbabago. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabi't araw. Ikaw ang nais ko sa tuwing na ay natatanaw. Dito yan sa Subic Yacht Club at kung gusto nyo pumunta dito, sulit na sulit dahil makakapag-dinner ka sa loob ng yate worth 2,000 pesos kada sa isang tao. O, diba? Tingnan nyo yung mukha namin, no? Gulat na amazed na amazed. Siyempre, first time mo eh. Tingnan mo yung mukhang ignorante. Kahit sandali Ganda. kahit buksan pa ang dibdib ko, matatagpuan. Medyo haggard na tayo dyan guys, kaya konting ice lang. Oy, pogi na ulit. Kahit sa paningin lang ni Ermat. Balbali lupang. Sabar-sabar ka. Pumunta sa harapan yung mga kasama namin kaya sumunod ako. Kaso medyo natatakot ako kasi medyo umaalog-alog yung dede ay sa yate. Kasi magpipicture daw kami habang umalis. Tignan nyo yung mukhang ignorante. At si Ermat. Lagi akong nasa gilid kasi kailangan nakahawak ka eh. Hindi nga tayo sanay. Ngayon lang tayo nakapunta, nakasakay dito eh. Kaso itong kapitan, sabi niya, wag daw ako sa gilid kasi tagilid daw yung sinasakyan namin. Makaba akong mabigat? Ang mabigat si Kuya tsaka si Ermat eh. Ayan no? Oh, tingin. Kumusta kayo dyan? Timabu. Si Kuya sobrang natutuwa kaso nga lang daw wala daw siyang ka-Titanic. Eh, ganun talaga ang buhay. Jack na lang ng Jack hanggang dumating si Rose. Bakit? Tatalon ka na ba? Ay nako, walang magliligtas sa'yo. Tawagas niya, kalugan nila bangka. Bangka. Gawin yung gipanto kami kasi. Bastos. Sampal nyo. Bawa nyo ni. Bawa nyo. Abog na lama. Bawa nyo. Abog na lama. Bawa nyo. Sampal nyo. Lahan nyo eh. Di man ako. Sige, bye-bye. Bye-bye, pagkat kayo ma'am.
Palubog na ang araw kaya hindi ko alam ba't ako nakakatulog lagi. Lagi na lang akong ginigising kung saan-saan. Nako pa. Si Mami ni. Kami, wala kay Maong. No problem. Isa din to, di mo alam kung hangover ba tong dalawang to. Laging tulog ng tulog. Sa tingin ko, dahil sa simoy ng hangin, napakalamig, nakakawala ng stress guys. Kaya kung ako sa inyo, pumunta na kayo dito. Pero wag nyo akong gayahin guys kasi style ko lang yan. Pinifeel ko lang kung ano ang feeling na humiga dito sa sinasakyan namin. Naku po, gutom na kami kaya kakain na kami. Samahan nyo kami. Eh yan no? Ang sarap mo, Pia! Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa. Di ko nais mawalay ka pa. Kahit sandali sa aking piling. Kahit buksan pa ang dibdib ko, matatagpuan larawan mo. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabi't araw. Ikaw ang nais ko sa tuwi na ay natatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala na. Tingnan nyo yung bayaw ko kung makahawak parang nasa bus. Para. Kung tatansyain mo, nasa 2 oras kang nasa laot. Kaya kung ako sa inyo, pumunta na kayo dito. Sobrang enjoy, nakakawala ng stress. Kaya tuloy-tuloy lang ang pagbibigay good vibes sa inyo. Kung nagustuhan nyo tong video na to, please like and share at follow sa aming page. Maraming salamat guys! Ikaw ang buhay at pag-ibig. Son, ang kakapagalang paano napigarebar ko? Bangon! Mangukugkugit kayo ng ula.